Bayan, please subscribe sa Erwin Tulfo official YouTube channel at huwag kalimutan i-ring ang bell button para kayo ay ma-notify sa mga bago naming videos. Ang Department of Defense, tinuldukan na po yung kasunduan with University of the Philippines na bawal pumasok sa lahat ng UP campuses ang mga militar at pulis para mag-surveillance, magmanman ng estudyante na mga nire-recruit ng CPP, NPA at iba pang mga grupo. Ang punto lang ho ng gobyerno, abay pwede na po pumasok muli ang mga intelligence ng mga sundalo, PNP, para magmanman kung patuloy ba ang pagre-recruit ng CPP, NPA sa mga estudyante. May mga natuwa ho. Siyempre, may mga hindi natuwa. Yung mga nakakaliwang grupo. Magandang umaga po, Secretary Roque, sir. Magandang umaga po sa inyo. Ito pong sa UP na narinig nyo na ho ba? Kung bagang tinapos na po ni Secretary Delfin Lorenzana ng DND itong kasunduan with University of the Philippines sa lahat ng mga campuses nila na bawal ang mga sundalo at pulis na mga intelligence officers for intelligence gathering. Ito raw ay nangyari noong panahon ni Cory na para hindi makapasok ang mga sundalo para magmanman doon, mag-monitor ng mga pagre-recruit ng mga estudyante. Tinapos na raw ho ito yata recently, Secretary Roque. Tama po yan. No? Binanggit din sa akin kahapon yan ni Secretary Delfin Lorenzana. At alam niyo naman po, ang Secretary of National Defense ang pumirma niyang kontratang yan. So nasa kapangyarihan din niya kung gusto niyang lumabas na sa kontratang yan. No? Tingin ko hindi naman malaking issue to dahil ako po ay nag-aral din sa abroad sa ibang mga eskwelahan. No? At come to think of it, sa mga foreign universities sa pinag-aralan ko, hindi naman po talaga sila immune from jurisdiction of the police at meron din police sa mga lugar na yun. Ayun, malinaw. Alright, Secretary Harry Roque, maraming salamat po. Secretary, magandang umaga po. Mabuhay po kayo, Secretary. Maraming salamat, Paring Erwin, at magandang umaga po. Thank you po. Thank you! Magandang umaga po, Dr. Pernia, ma'am. Good morning din sa inyo. Opo. Doc, ano ho reaksyon niyo rito? Tinapos na ni Secretary Lorenzana yung kasunduan na off-limits ang AFP, PNP civilian agents po dyan, mga in plain clothes na magmanman ng mga estudyante dyan. Pero ngayon mukhang po pwede na dahil wala na po. Paso na raw yung agreement na yan na nilagdaan nung during the time of former President Corazon Aquino. Oo. Alam nyo, the university really expresses deep concern. Opo. With this abrogation. Itong agreement between DND at UP, tama ka, Opo. panahon pa ni President Corazon Aquino, Opo. in 89, it has guided the relationship between the university and the military and police forces. Mukhang okay naman, kasi sinusundan yung mga protocols, no? Kapag kailangan naman pumasok ang militar, ang police, sabihin mo, may koordinasyon naman. So, sa tingin naman namin, na unnecessary itong abrogation na ito. No, yun. Kasi nga it is now causing a lot of confusion. Kasi hindi natin ikaw na mismo nagsabi ano mangyayari, ano ang susunod. Yes. Hindi rin namin alam. Kailangan namin ng siguro ng klaruhan, 'di ba? Ang sabihin ba nun ay pwede nang pumasok ang militar? Ganun lamang ba yun? So, ang concern namin is sana pwede makipag-usap ulit kay Secretary Lorenzana at sa pag-uusap naman maganda ang clarifications that we can do for each other, and then hopefully what we are asking for is the revocation of this abrogation. Ma'am, kasi ang reasoning naman po ng DND nakakapasok po yung CPP-NPA to recruit yung mga estudyante raw ho ninyo. Kaya lalo na ng NTF LCAC, because of this reason, I think this is the primary reason na it's preventing the AFP and PNP to do surveillance operations doon sa mga recruiter ng CPP-NPA na nahihikayat yung mga estudyante ninyo dyan. Kaya daw tinuldukan na ho yata ng DND. Ano ho masasabi nyo rito?
Pwede naman yung topic na pwede namin pag-usapan. What is happening now is there's a lot of confusion, misunderstanding. Right. Kaya yung mga sentimiento, nagsisilabasan. Parang mistrustful ang relationship. Yun naman ang pakay namin. Sana to discuss our mutual concerns. Kasi kami may concerns, may concerns na mention or hindi na clarify ng husto doon sa sulat ni Secretary Lorenzana. But if we can discuss, communicate in the shared spirit of peace, justice, and pursuit of excellence. Yun, Have you tried reaching out, ma'am, sending him a letter of reconsideration, Dr. Pernia? Yes. So, nagawa na ni President Concepcion yun, na i-post na rin namin sa aming UP website. Pwede mong makita doon, pwede makita ng lahat ng mga interesado, mabasa doon, no? At saka, I think it is on its way physically to the office of the SND. Very well said. Thank you very much po, Dr. Elena Pernia, VP Public Affairs, UP Diliman. Good morning, ma'am. Good morning. Thank you very much. Bayan, thank you for watching. Kung nagustuhan ninyo ang video, mag-subscribe at i-like lamang ito.